magandang samahan, ang mabuting pagkakaibigan ay mananatili kapag inaalagaan. Thanks for watching yun. Alam ko na anak. Sa live daw na. Oh, live. Charles. Video? Pag-hi ko, pag-hi ka plus na. Hi! Babay na. Chup-chup. Ako po si Shahada Sahid, Shane, aka Taosog Channel. Kung gusto niyong makinig ng mga Taosog song, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod namin mga video. Tayo po ay magkita-kita sa susunod pang mga araw. Hanggang sa muli. Bye!